Sa matagumpay na paghanap ni Lin Moyo ng isa sa mga nawawalang pyesa ng Elemental Divine Stone ay hindi na siya nagsasayang panong oras at inilalabas ang dalawang ito para pag-isahin. Sa kanyang pagpapaganan ito ay lumalapit ang Earth Elemental Stone sa Divine Stone at nabubuo ang enerhiya na nagiging sanhi para magsimula ang pagdagdag ng Earth Elemental Stone sa pangunahing bato. Pagkaraan lamang ng ilang segundo ay matagumpay na napapaghalo ni Lin Moyu ang Earth Elemental Stone at ngayon ay nagtataglay na ito ng tatlong elemento. Ang kanyang Elemental Divine Stone na nagtataglay ng Fire Poison at Earth Elemental ay pinapataas na ngayon ang hansa ng pagkakaroon ng isang professional advancement ng 10% kapag ginamit ito sa ikatlong job evolution. Pagkatapos ng pagkakaisa nito ay kaagad na napupunta sa mga kamay ni Lin Moyo ang bato kung saan inoobserbahan niya muna ito. Pagkatapos ng tignan ng impormasyon tungkol dito ay kaagad na ipinapasok ni Lin Moyo ang kanyang Elemental Divine Stone sa kanyang storage space para itago ito at hindi pakita sa iba sa abot ng kanyang makakaya. Iniisip na lamang niya sa kanyang sarili na masyadong mabababa ang 10% na maibibigay ng kanyang kasalukuyang Elemental Divine Stone kaya naman kinakailangan pa niyang hanapin ang iba pang mga Elemental Crystal para palakasin ito at pag-isahin. Para naman sa kanyang iba pang mga item na nakuha ay alam niya na hindi na niya muna ito kinakailangan na gamitin sa kasalukuyan dahil sa mataas na rin niya na stats. Sa kabilang panig naman ay makikita na lamang si Ciancian Cian na kakatapos lamang nagamitin ang ibinigay sa kanya ni Lin Moyo. Tungkol ito sa kanyang paggamit at sa pagtatapos nito ay nababalot na lamang siya ng maposyo na liwanag na ipinapaalam kay Lin Moyo na mukhang may nakuhang maganda ang babaeng ito. Nawawala ng tuluyan ang liwanag na ito mula sa katawan ni Ciancian Cian na ipinapahiwatig na mukhang tapos na ang fusion. Inoobserbahan lamang ni Lin Moyo ang babaeng ito at hinihintay na makipag-usap siya sa kanya. Tuwang-tuwa si Sian Sian sana nagiging epekto ng ibinigay sa kanya ni Lin Moyo at lumilikang kaagad sa kanya. Nakangiti lamang ito na kinakaharap si Lin Moyo at dahil dito ay tumataas ang kanyang pagtataka kaya naman tinatanong niya ang babae kung nakatanggap ba ito ng kahit anumang mga skill. Pinapaalam ni Sian Sian sa kanya na nagagawa niyang makuha ang isang physical skill na tinatawag na stun. Ipinapaalam ng system na isa itong skill na nagbibigay sa kanya ng isang nakatakdang hansa na magbigay ng stun effect sa kanyang kalaban sa loob ng limang segundo na maaari niyang gamitin isang beses sa one hour na cooldown nito. Kung mas mataas ang aguat sa pagitan ng level ng gumagamit at ng target nito ay nagiging mas maikli ang tagal ng epekto ng stun na maaaring may dudulot sa kalaban. Si Ciancian Cian na natatanggap ang skill na ito ay tuwang-tuwa na lamang ang at tumatalun-talun pa sa harapan ni Lin Moyo. Nagdiriwang ito dahil sa wakas ay nagagawa na niyang makakuha ng isang warrior type skill kaya naman lubos-lubos ang kanyang pasasalamat para kay Lin Moyo. Pinupuri lang naman siya ni Lin Moyo at ipinapaalam sa kanya na maganda ang nakuhang skill ng babaeng ito. Natutuwa siya sa nagiging reaksyon ni Sian, Sian at pagkarinig sa skill na iyon ay alam niya na malaki ang potensyal nito dahil kung mas mataas ang strength ni Sian, Sian sa kanyang magiging kalaban ay maaari itong magdulot ng walang katapusang stun effect ngunit alam din niya na hindi ito magiging isang magandang skill sa isang labanan na kabilang ang isang grupo. Nagsisimula na lamang na umalis ang dalawang ito at habang binabalot sila ng liwanag na inilalabas sila mula sa dungeon ay sinasabihan ni Lin Moyo si Sian Sian na kinakailangan ito na maghanda dahil pagkatapos nila na makaalis mula sa dungeon na iyon ay kaagad na gagamitin ni Lin Moyo ang kanyang cooldown talisman para magreset sa dungeon at ipagpatuloy nilang dalawa ang pagfarm sa loob ng riso na iyon. Hindi naman umaalma dito si Sian Sian na pumapayag na lamang kay Lin Moyo dahil alam niya na marami siyang benepisyo na maaaring makuha mula sa kanya at may higit sa apat na oras na lamang ang natitirang bago tuluyang magsara ang dungeon na iyon kaya sinusubukan nilang dalawa na pasukin ito ng isa o dalawang beses pa. Sa labas ng Dungeon Gate ay makikita na lamang si Yeo na inaabangan ng pagbabalik ng dalawang ito kasama si Jang Wenshan at iba pang mga profesional ng panig ng sangkatauhan. Pinapanood lamang nila ang dalawang iyon na nagpapakita at ang kanilang mga liwanag ay nagpapakita sa kanilang harapan. Tuluyang nagpapakita ang dalawang ito sa labas ng dungeon kung saan kaagad na hinahawakan ni Lin Moyu ang kanyang cooldown talisman para kaagad natanggalan ang cooldown ng dungeon na pinasok nila. Si Sian Sian na nakikita ang inilalabas na cooldown talisman ni Lin Moyu ay namamanghana lamang sa pagpapakita nito. Ginagamit niya Lin Moyo ang kanyang sariling cooldown talisman sa halip na ang advanced cooldown talisman ay ibinigay sa kanya ng kanyang master. Mabilis na gumagalaw si Lin Moyo at sa loob ng dalawang segundo ng kanilang paglabas ay pumapasok muli ang dalawang ito sa dungeon. Nawawala muli ang dalawang ito at ang kanilang muling pagpasok sa dungeon ay nakikita ng lahat ng mga dragon profesional at mga abyssal demon na naroroon. Mukhang sa labas ng dungeon ay ipinagpapatuloy pa rin ng tatlong panig ang paghaharap at pagkakaroon ng maliit na away sa pagitan nilang lahat. Mukhang nagpapatuloy lamang ang paghaharap ng tatlong ito hanggang sa tuluyang magsara ang dungeon. Ang isa sa mga taong profesional na pinapanood ng papaano dumating at umalis kaagad si Lin Moyo at si Sian Sian ay nagtataka na lamang kung bakit kaagad na pumapasok ang dalawang iyon muli pagkatapos nilang lumabas mula sa dungeon. Nagtataka na lamang sila kung nagawa ba nilang dalawa na maklir ang dungeon o kaya naman ay umatras na lamang sila dahil sa kanilang palpak na pagsubok dito. Iniisip na lamang ng mga profesional na naruroon ang mga bagay na ito dahil alam nilang lahat na walang ibang mga lagusan para makalabas mula sa dungeon na iyon dahil napaka-espesyal nito at maaari lamang makalabas kung matagumpay na maklir ito o kaya naman ay hintayin na pilitan silang palabasan ng pagsasara nito. Sa dungeon na iyon ay walang kahit anumang item ang maaari silang tulungan para makatakas. Sa kabila ng mga pagdududang ito sa sariling kampo ni Lin Moyo at sa mga kapwa nito profesional ay nananatiling naniniwala si Jiang Wen Shan kay Lin Moyo at alam na magiging posible ang lahat para sa kanya lalo na at alam niya kung ano ang tunay na kakayahan nito. Tanging ang mga nakakita kung papaano makipaglaban si Lin Moyo ang may alam kung gaano talaga kalakas ang batang iyon at hindi naman ganoon kahirap para sa kanyang mga skeleton na mabilis na tapusin ang dungeon na iyon. Lumilingon na lamang siya sa kanyang mga kasamahan at ipinapaalam sa lahat ng mga taong naroroon na ang pangyayaring iyon na may kinalaman si Lin Moyo ay siguradong makukuha ang pansin ng mga dragon profesional at mga abyssal demon na naroroon kaya naman paniguradong malaki ang tsansa na maglunsad ang mga ito ng pag-atake sa susunod na lumabas muli si Lin Moyo mula sa dungeon. Pinapanatag niya ang loob ng mga ito at pinaghahanda sila para sa muling pagbabalik ni Lin Moyo para tulungan ito mula sa surpresang pag-atake mula sa mga kalaban. Hindi naman nagdadalawang isip ang mga taong naroroon at pumapayag kaagad sila na naiintindihan kung ano ang kinakailangan nilang gawin lalo na at alam din nila kung gaano kaimportante ang pagkakaroon nila ng isang Earth Knight na si Lin Moyu lamang ang maaaring makatupad kaya naman siguradong susubukan nilang patayin si Lin Moyo at agawin ito mula sa kanya. Sa kabilang panig naman sa kinaroroonan ng mga dragon profesional ay makikita na lamang ang isang napakadelikado iwanan sa kanilang mga mata at lumalabas ang kanilang mga ugat sa sobrang galit na nakatuon lahat kay Lin Moyo. Naiinis ang mga ito kay Lin Moyo lalo na sa kanyang ginagawa at parang sinasadya nito na insultuhan sila. Nagbibigay ang utos ang isa sa mga dragon professional sa kanyang mga kasamahan na kinakailangan nila maghanda dahil sa oras na lumabas si Lin Moyo mula sa dungeon ay kaagad silang maglulunsad ng isang nakakamatay na pag-atake tungo kay Lin Moyo para kaagad itong mapatay. Alam ng lahat ng mga dragon professional at mga abyssal demon na naroroon na hindi nila maaaring hayaan ang panig ng sangkatauhan na magkaroon muli ng isa pang Earth Knight dahil magiging isa itong napakaraming problema. Kinikilala nilang lahat kung gaano kalakas ito dahil ang isang god level na Earth Knight ay mas malakas kaysa sa tatlong iba pang legendary profession kung saan mas malaki ang magiging banta nito laban sa kanila sa loob ng bakbakan. Dahil sa kanilang naranasang pagkatalo sa kamay ng isang Earth Knight ay nagkaroon ng isang matibay na kautusan sa loob ng Dragon naklan na kailangan nilang pigilan ang pagkapanganak ng mga Earth Knight sa panig ng sangkatauhan kahit anuman ang mangyari dahil kung hindi ay magdudulot lamang ito ng malaking agwat sa kanilang kapangyarihan Sa wakas ay nakakarating muli ang dalawang ito sa loob ng dungeon Makikita ang liwanag na nagdadala sa kanila sa loob nito at sa pangalawang pagpasok niya Linmoyo sa loob ng dungeon ay masyadong pamilyar na ang nakapaligid sa kanya. Habang nakatayo siya sa entrada ay kaagad niyang iniisip kung papaano niya tatapusin ang dungeon. Inaalala na lamang niya na ang cooldown para sa kanyang skill na enhanced troops ay isang oras at alam niya sa kanyang sarili na kung wala ang skill na yun ay magiging mahirap para sa kanya na talunin ang boss na dragon. Doon nagsisimulang maintindihan ni Lin Moyo na mukhang ang pinakamabilis na oras na maaari niyang makuha sa pag-clear ng dungeon na iyon ay isang oras kung iisipin ang tungkol sa cooldown ng kanyang skill. Habang nakatayo si Lin Moyu doon at iniisip ang tungkol sa kanyang magiging plano sa pag-clear ng dungeon na iyon ay pumapasok na ideya sa kanyang isipan at naalala na napakaraming mga earth flower at mga earth fire fish na matatagpuan sa loob ng dungeon na maaari niyang gamitin. Doon na lamang niya nalaman na hindi niya kinakailangang umasa sa kanyang skill na enhanced troops at basta magawa niyang makagalaw ng napakabilis ay maaari niyang gamitin ang bangkay ng earth flower at ng mga earth firefish para sa kanyang corpse explosion para mabilis na mag-clear sa loob ng dungeon. Napakataas ng vitality ng earth flower kaya naman ninanais na malaman ni Lin Moyo kung ano ang magiging epekto nito sa pagpatay sa dragon. Nakangiti na lamang si Lin Moyo habang sinusubukang intindihin kung ano ang magiging epekto ng pagpapasabog ng bangkay ng mga monster leader kagaya ng Earth Flower laban sa boss ng dungeon. Sa kanyang panibagong strategiya na naiisip ay natutuwa na lamang si Lin Moyo dahil kung isasama ang oras ng cooldown ng kanyang skill na enhanced troops ay maaari niyang tapusin at magfarm sa loob ng dungeon na iyon ng tatlo hanggang apat na beses bago ito tuluyang maglaho. Sa kanyang bagong naiisip na pamamaraan ay lumilingo na lamang si Lin Moyo kay Sian at kaagad siyang tinatanong kung nasubukan na ba niyang mag speedrun ng isang dungeon noon at kung alam ba niya kung papaano ito gawin. Si Sian na naririnig ang tungkol sa bagay na yon sa unang pagkakataon ay napapatanong na lamang kung ano ang ibig sabihin nito. Dahil sa mukhang hindi naiintindihan ng babaeng ito kung ano ang prinsipyo sa likod ng straight gaya ni Lin Moyo ay ipinapaliwanag niya ito sa simpleng paraan. Sinasabi niya kay Sian Sian na kinakailangan lamang niya na samahan si Lin Moyo sa pagtakbo mamaya kasabay ng kanyang pagtitipon sa lahat ng mga halimaw sa loob ng dungeon. Pagkatapos nilang matipon ng lahat ng mga halimaw na maaari nilang mahayla ay doon na lamang gagamitin ni Sian Sian ang kanyang group collection skill sa kung ano man ang naaayon sa kanilang magiging sitwasyon. Inuulit niya Lin Moyo sa kanya na sa pagkakataong iyon ay mas pagtutuunan nila ng pansin ang bilis at hindi sa pagkulekta sa lahat ng mga halimaw ng matatagpuan sa loob ng dungeon. Maaari niyang hayaan ang iba sa mga halimaw na naruroon at sakripisyo ng maliit na kita dahil kinakailangan niya ng magtipid ng kanyang enerhiya para sa mga mas malalaking mga halimaw. Dahil na rin sa kanilang mabilis ang pag-clear sa dungeon ay hindi maiiwasan na may hindi sila mapatay ngunit sa kabila nito ay hindi maaaring mapalampas ni Sian, Sian ang paggamit ng kanyang collection skills sa mga dungeon leader at sa final boss ng dungeon. Kahit na medyo nakakatakot ang pinaplano ni Lin Moyo ay hindi nagdadalawang isip na pumapayag si Sian Sian sa kanyang naisip na ideya at seryoso lamang na kinakaharap si Lin Moyo habang ipinapaalam sa kanya na hindi na nito kinakailangan pang mag-alala dahil gagawin ang lahat ng kanyang makakaya para sundin ang kagustuhan ni Lin Moyo. Sa pagtatapos ng kanilang pag-uusap ay hindi na nagsasayang ang panalang oras si Lin Moyo at kaagad niyang inilalagay ang skeleton armor sa kanyang sarili at kay Ciancian para protektahan ang kanilang mga sarili sa mga paparating na pag-atake ng mga kalaban at sa kanilang gagawing pagtakbo. Sinasabi na lamang ni Lin Moyo na ngayon na pumapayag si Sian, Sian at alam na kung ano ang estratehiyang kinakailangan nilang gawin ay mayroon na lamang natitirang isang bagay na kinakailangan nilang gawin at ito ang isagawa ang plano. Sa ibinigay ng utos ni Lin Moyo ay lumabas ang mga skeleton warrior nito sa kanyang paligid at mula sa mga anino ay nagpapakita ang mga ito para gawin ang kanyang kinakailangan. Hindi niya pinapalabas ang lahat ng kanyang mga skeleton at hinahayaan lamang ang ilan sa mga ito para maging mga susundan ng mga halimaw para tipunin ang mga ito. Sa kanilang tuluyang paglabas ay nagbibigay na ng utos ni Lin Moyo para tumakbo kaagad ang mga ito at simulan ang paghahanap ng kanilang mga target. Tumatakbo na kasabay ng hangin ang mga skeleton warrior sa loob ng dungeon para hanapin ang mga halimaw na naruroon. Sa pagkakataong yun ay hindi na lalaki na kailangan pa na hinahihin ang paghahanap at ang dapat na nilang gawin ngayon ay ang tumakbo sa pinakadulo. Hinahayaan na lamang ni Lin Moyo ang ilan sa mga halimaw na masyadong nakatago at pinapabayaan ng mga ito na mabuhay para makatipid ng oras. Sumusunod si Lin Moyo at si Ciancian Cian sa mga Skeleton Warrior para ihanda na rin ang kanilang mga sarili para sa kanilang mga gagawin na pagharap sa napakaraming halimaw na dadalhin ang mga Skeleton Warrior. Nakatuon na ang kanilang pansin sa harap at hinihintay ang pagbabalik ng mga ito. Pagkaraan lamang ng ilang sandali ay nagagawa ng mga skeleton warrior na makaakit ng isang malaking bilang ng mga halimaw na papunta sa kanila at dumarami pa ang bilang ng mga sa pagdaan nila sa dungeon. Kahit na kayang pagtulungan ng mga skeleton warrior ni Lin Moyo ang mga halimaw na naruroon ay hindi sila tumitigil at ipinagpapatuloy lamang ang paggawa ng kanilang tungkulin. Ang napakaraming halimaw na naroroon ay walang muwang na sumusunod lamang at hinahabol ang mga skeleton. Napakaraming uri ng mga halimaw ang naroroon at mukhang maganda ang aanihin ni Lin Mouyo ngayon. Habang patuloy ng sinusunda ni Sian Sian si Lin Mouyo ay pinapanood na lamang niya kung papaano nila iniipon ang napakaraming halimaw at pinapapunta sa kanila. Doon lamang niya nagsisimulang maintindihan ang konsepto ng tinatawag ni Lin Moyo na speedrun kung saan tatapusin nila ang lahat ng mga halimaw na matatagpuan sa buong dungeon sa lalong madaling panahon. Habang iniisip niya ang tungkol ito ay nagsisimula na rin siyang makaramdam ng kaunting pagkatuwa. Sa paglingon niya sa kanyang likuran ay nakikita lamang niya ang napakaraming halimaw na nagawang matipo ng mga skeleton warrior ni Lin Moyo. Kahit na napakalaki ng bilang ng mga ito ay ginagamit niya ang kanyang talent at sa pagganan nito ay kumakalma siya at nagiging malinaw ang kanyang isipan. Kahit na nagkakalat ang alikabok sa buong paligid mula sa pagtakbo ng maraming malalaking mga halimaw ay tumitigil pa rin si Ciancian para harapin ang mga ito at sundin ang inuutos sa kanya ni Lin Moyo. Bumabalik siya at tumatakbo para harapin ang mga ito habang hawak ang kanyang malaking maso. Pinagkakatiwalaan niya ang skeleton armor na ipinagkaloob sa kanya ni Lin Moyo na maaari siyang protektahan laban sa napakaraming mga halimaw. Pinagpapatuloy niya ang kanyang pagsugod at ipinapaalam kay Lin Moyo na maaari lamang gumana ang kanyang collection skill sa dalawandaan na mga halimaw sa isang sabayang paggamit. Dahil sa dami ng mga halimaw na nasa kanyang harapan ay naiintindihan ni Xian na kinakailangan niyang pumili ng isang panig para unahin at hindi siya tuluyang palibutan ng mga ito. Kinukuha niya ang kanyang kanang panig at inihahampas ang kanyang mga maso sa lupa para gamitin ang kanyang collection skill. Sa kanyang pagpukpok ay lumalabas ang isang nakakasilaw na liwanag nang binabalot ang buong lugar at kaagad na pumupunta sa mga halimaw. Nakukuha niya ang pansin ng dalawandaan na mga halimaw kung saan sumusuko sila sa kanilang target sa parehong pagkakataon at mabilis na sumusugod papunta kay Sian Sian. Hindi tumakbo si Sian Sian papalayo sa mga ito at sa halip ay tumakbo sa paligid ng mga halimaw sinusubukan niyang iwasan ang mga pag-atake ng kanyang mga kalaban habang hinihintay ang pagkakataon na maaari niyang muling gamitin ang kanyang skill. Pagkaraan ng ilang segundo ay nabibigyan muli siya ng pagkakataon para gamitin ito at ipinupukpok muli ang kanyang armas sa lupa na nagdudulot ng isang malawakang pagpapaliwanag na binabalot ang mga halimaw ng enerhiya mula sa kanyang collection skill. Nakukuha rin ang pansin ang mga ito at pumupunta sa kanyang kinaroroonan. Pagkatapos ng pagtitipo ni Sian, Sian sa mga ito ay oras na nilin Moyo para gawin ang kanyang trabaho. Nakatayo lamang siya doon habang inihahanda ang kanyang skill na skeleton fangs. Lumalabas ang mga malalaking mata alas na buto mula sa lupa na inihahanda ni Lin Moyo para labanan ang mga halimaw na papunta sa kanilang direksyon. Seryoso lamang niya na tinititigan ang mga ito at inuobserbahan ang kanilang paggalaw. Sa pagdating ng mga halimaw ay kaagad na pinapakawala ni Lin Moyo ang kanyang mga skeleton fangs isa mga ito nang hindi nagdadalawang iisip at sa kanyang ginawang pag-atake ay napakarami sa mga malalaking alupihan ang tatamaan at natutusok nito kagad silang namamatay at sa parehong pagkakataon ay hindi na nauubos ang taglay na vitality ng kanilang mga bangkay na maaaring gamitin mamaya ni Lin Moyo. Sa napakagandang pagtutulungan ng dalawang ito ay lumilingo na lamang si Lin Moyo kay Sian Sian purihin ito para sa kanyang napakagandang trabaho na ipinakita sa pagtitipon ng mga halimaw at paggamit ng kanyang mga collection skill dito. Mukhang ikinatutuwa naman ni Sian Sian ang papuri ito na natatanggap kay Lin Moyo at Taos Pusong nagpapasalamat dito. Namumula na lamang siya ng kaunti, sa pagtatapos ng kanilang pagpatay sa lahat ng mga halimaw sa bandang iyon ng dungeon ay hindi na sila nagsasayang panang oras at ipinagpapatuloy ang kanilang paglalakbay. Kung gusto nilang matapos ang dungeon sa kanilang itinakdang oras ay dapat na silang magpatuloy. Kinuha ng mga skeleton warrior ang malaking bilang ng mga bangkay ng mga napatay nilang halimaw at tumakbo pasulong kung saan tumatalon sila sa bangin ng hindi nagdadalawang isip. Sunod sa mga ito ay si Lin Moyo at si Sian Sian na hindi na nag-aalangan pa na sumunod at tumalon patungo sa dulo ng bangin. Habang nahuhulog silang dalawa ay nauuna si Sian Sian kung saan sinasabi niya kay Lin Moyo na uunahin niya na gamitin muna ang kanyang collection skill sa mga dungeon leader na makakasalubong nila sa susunod na bahagi ng dungeon. Ginagamit na rin ni Lin Moyo ang kanyang skill para muling ipalabas ang kanyang mga skeleton warrior at tumulong sa paglilinis ng mga halimaw na ang mga kasalubong nila. Sa pagdating nila sa ikalawang bahagi ng dungeon na isang mundo na binubuo ng nagbabagang lawan ng apoy ay mabilis nilang pinapatay ang lahat ng mga halimaw na naruroon. Ang mga nagsisitalo ng earth fire fish mula sa lawa ng apoy ay mabilis na pinapatay ng mga skeleton warrior na tinutusok lamang ang mga katawan ng mga ito at inilalagay sa kanilang mga espada ang bangkay ng mga ito para gamitin mamaya. Hindi man lang nagawa ng mga isda na makalaban at naiiwan na lamang ang marami sa kanilang mga bangkay na natutusok sa mga espada ng mga skeleton warrior ni Lin Moyo. Pagkatapos ng mga earth firefish ay kaagad na nagtutungo si Lin Moyo sa narurouna ng earth flower para kaharipan ito. Nakikita na lamang niya sa kanyang harapan ang bulaklak na may napakaraming galamay na nagtataglay ng matatalas ng mga tinik at may kakayahan na gumalaw ng napakabilis. Sa kabila nito ay hindi natatakot si Lin Moyo at kinakaharap lamang ito. Hinihintay na lamang niya si Sian Sian para gamitin ang kanyang collection skill dito at doblihin ang kanilang gantimpala na maaaring makuha dito. Hindi na nagsalita pa si Sian Sian at diretsyong pumunta sa harapan ng Earth Flower para gamitin ang koleksyon teknik dito. Kaagad na ginagamit ng Earth Flower ang mga skill nito laban kay Sian Sian kung saan mabilis nitong pinaghahampas ang kanyang mga galamay ngunit hinarangga ito ng kanyang skeleton armor na madaling pinrotektahan ang kanyang buhay. Pagkatapos ng kanyang misyon ay bumabalik kaagad si Ciancian sa tabingi Lin Moyo para naman siya na ang sumunod na gumawa ng kanyang aksyon. Ngumingiti lamang si Ciancian kay Lin Moyo na ipinapaliwanag na nagagawa na niyang gamitin ang kanyang koleksyon skill sa mga kalaban na nasa kanilang harapan. Pagkatapos ng makuha ang kumpirmasyon na ito mula sa kanya ay kaagad na gumagawa ng aksyon si Lin Moyo at inuutusan ang kanyang mga Skeleton Warrior na ibato ang bangkay ng mga Earth Firefish sa Earth Flower. Mabilis na napapalibutan ng mga bangkay ng mga Earth Firefish ang Earth Flower na ginagamitan ni Lin Moyo ng kanyang Corpse Explosion. Mula sa loob ng katawan ng mga ito ay lumalabas ang maliwanag na pulang ilaw na nagsisilbing senyales na malapit ng sumabog ang mga ito. Sa mga sumunod na segundo ay nagkakaroon ng isang malakas na pagsabog na matinding pinipinsala ang earth flower. Si Sian Sian na makikita kung papaano madaling pinapatay ni Lin Moyo at ng kanyang mga skeleton warrior ang mga halimaw na nakakasalubong nila ay naiintindihan ni Sian Sian ang buong kahulugan ng isang speedrun na tinutukoy sa kanya ni Lin Moyo kanina dahil talaga namang hindi siya nagsasayangan ng kahit isang segundo sa paghanap sa mga halimaw na naruroon. Hindi na lamang siya makapaniwala dahil wala pang 30 minuto ang lumilipas simula nang pumasok sila sa loob ng dungeon kaya naman masyadong nakakamangha ang kanyang ginagawa ngayon na paglusob sa loob ng dungeon dahil masyadong mabilis ang kanilang nagiging progreso sa loob nito. Pagkatapos ng pagpatay nila sa Earth Flower ay kaagad na ginawa ng mga skeleton warrior ni Lin Moyo ang trabaho nila kung saan kinokolekta nila kaagad ang bangkay ng Earth Flower para gamitin ito para sa kanilang pakikipaglaban sa pinakahuling boss ng dungeon. Kinukuha nila ang lahat ng bangkay na madaanan nila kabilang na rin ang mga Earth Fire Fish. Dahil na rin napakalaki ng bangkay ng earth flower at napahaba ng mga galamay nito ay magiging mahirap na hilahin ito kaya naman pinaghiwalay ng mga skeleton warrior ang bangkay ng earth flower gamit ang kanilang mga espada at binitbit ang mga ito. Mabilis lamang na tumatakbo ang mga skeleton warrior ni Lin Muyo papunta sa lokasyon ng pinakahuling boss ng dungeon dala ang kanilang sekretong armas. Habang nakikita ni Lin Moyo ang mabilis na paggalaw ng kanyang mga skeleton warrior ay hinihimok na rin niya si Sian Sian na bilisan ang kanyang paggalaw at sumabay na rin sa kanila dahil oras na para mag speedrun muli at patayin kaagad ang boss ng dungeon. Mabilis nilang natunton ang kinaroroonan ng Ancient Earth Dragon. Hindi na nila hinintay pa ang pagbaba ng apoy at nilalapitan ang nanghihinang Ancient Earth Dragon at kahit na pa man ang kalagayan nito ay nagtataglay pa rin ito ng hindi kapanipani walang lakas. Kinakaharap lamang nito ang puwersa ni Lin Moyo hanggang sa nagbibigay ng utos si Lin Moyo na nagiging sanhi pala ibato ng mga skeleton warrior ang lahat ng mga bangkay na dala nila papunta sa Earth Dragon. Pinapaulangan ngayon ng napakaraming bangkay ang dragon at habang nakikita nito ang napakaraming bangkay na papunta sa kanyang direksyon ay nagsisimula na lamang magtaka ang dragon at hindi maintindihan kung ano ang ibig sabihin nito. Pinapanood lamang nitong pagdating ng mga bangkay na ito hanggang sa huli ng lahat para maintindihan nito kung ano ang nangyayari sa kanyang paligid. Sa mga sumunod na segundo ay nagkakaroon ng mga malalaking pagsabog na pinapalit ang buong dragon at nagdudulot ng malaking pinsala dito. Hindi man lang nagagawa ng dragon na protektahan ang kanyang sarili o kaya naman ay makatakas mula sa lugar na iyon dahil nilalamon ito ng malalaking mga pagsabog. Sa kabila nito ay hindi doon nagtatapos ang Earth Dragon at may natitira pang lakas para maglunsad ng mga sarili nitong pag-atake. Habang humuhu pa ang alikabok sa kanyang paligid ay makikita na lamang ito na itinataas ang kanyang paa at sinusubukang gamitin ang kanyang skill na war trample. Itatapak na sana nito ang kanyang paa ngunit kaagad na ginagamit niya Lin Moyo ang kanyang skill na slow curse para pigilan ang mga paggalaw nito. Naiiwan na lamang ang nakataas ang paa nito at naantala sa ginagawa nitong paghahanda para sa skill nito. Walang takot na kinakaharap ni Lin Moyo ang malaking dragon habang pinipigilan ang lahat ng mga maaari nitong mga paggalaw. Alam ni Lin Moyo na hindi niya maaaring hayaan ang dragon na gumamit ng skill nito laban sa kanila dahil baka maging sanhilang ito para makatanggap sila ng hindi kinakailangang pinsala at mapatagal pa ang kanilang pananatili sa loob ng dungeon, sinasabihan na lamang niya ang dragon na hindi niya maaaring sayangin ang kanyang oras dito at nagmamadali pa sila para habulin ang malapit ng matapos na timer ng dungeon.